Kimchi Chino. Opa. Nagbabalik na po ang radio DJ na hindi mainitin ang ulo pero malamig ang love life. Ay nako, sana all may jowa. Anyway, mahal, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo DJ Kim Chino At di ba nga sabi ko sa inyo, mahal, ibibigay ko ang 3 pampalamig ng ulo ni jowa o asawa para naman hindi kayo maghiwalay. Diba? Wala ka na nga pera, wala ka pang love life. Mahal na nga bilihin, wala ka pang love life. Siyempre dapat alagaan din natin yan na dapat gawan natin ang paraan ng mga maiinitin na ulo na jowa o asawa. Diba? Because happy wife, happy husband, happy life. Oo. Happy jowa, happy life. Ganun dapat. Diba? Anyway, ito na nga mahal. Sabi ko kanina, una, pampalamig ng ulo ni jowa ay espasyo or space. Diba? At the end of the day, aminin man natin o hindi, minsan ang presensya natin ay talaga nga namang nakakainit ng ulo ni jowa. Lalo na kung ikaw ang may kasalanan, lalo na kung ikaw ang dahilan kung bakit kayo nag-aaway. Kaya bigyan mo ng oras, bigyan mo ng space, huwag mo muna ipakita yung pagmumukha mo. Kaya ka nababato ng remote, kaya ka nahahampas ng hangin. Ano ba? Kaya ka pinapalayas ng bahay. Ayaw mong bigyan ng space, lalo na kung ikaw ang may kasalanan. Diba? Totoo naman eh. Hayaan nyo muna mag-cool down yan. Hayaan nyo munang wala ka sa tabi niya. Because at the end of the day, space will bring you peace and life. Wow! Ay, ito naman, pangalawa, pampalamig ng ulo ni jowa o asawa ay... Diyos ko, basic na basic. Walang iba kundi ang pera. Diba? Sa mga nagsasabi dyan na money can't buy happiness. Ay nako, hindi po ako naniniwala. Oo, ang jowa o asawang mainit ang ulo ay nako, supalpalin ng pera. Bigla yang mawawala ng galit, mawawala yung init ng ulo. Kahit ako kapag bad trip ako, sampalin mo ako ng 1,000. Naniniwala ako na pera minsan, no? Or kadalasan talaga ang sagot sa mga LQ or away nyo sa buhay. Ako sinasabi ko sa inyo, kapag kayo'y nagkaroon ng problema, misunderstanding, make sure na kumayod ka. Make sure din na may savings ka. Kumbaga, lagyan nyo na rin ng allotment ang mga savings nyo sa inyong suhol sa asawa o sa jowa. Sinasabi ko sa inyo, magkakabati kayo. Siguro yun din yung isa sa dahilan kung bakit walang jowa si Kim Chino dahil kulang pa ang aking pera sa buhay. Ay, nako, hirap kumita ng pera. Oo. Pero anyway, mahal. It's Monday, no? It's Monday na kung saan ang napapakinggan yung DJ Kim Chino ay live din po kami sa aming FB or Facebook. Pati na rin sa TikTok ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya kung gusto nyo makibanding, kung gusto nyong makita si Kim Chino na naka-blue, akala nyo white yan, blue talaga yan. Oo, nandun kami sa social media nyo. Tsaka, kung gusto nyo na rin magpa-shoutout, di ba? Anyways, by tomorrow pala, ang Kim Chino nyo ay live naman yan sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Kung ako'y hinahanap nyo, tinatanong nyo kung saan ako naglalagi, Tuesday, Thursday, nasa YouTube kami nag-iingay. Oo. Anyway, mahal, balik na muna tayo sa rock-rockan music. Pero huwag kayo mag-alala, si Kim Chino hanggang 9 p.m. pa naman, okay? Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Here's Prinsesa ng Tiff.